Whoa, let's walk across here and hey, what's in this room? Snowy, check this out. There's something new I found. I can't quite see what's down there though. I think it's the endless voids down there, Tyler. Let's jump in. Right behind you. It's so dark, so what is down here? Wait, what? This Make me feel I think I'm brand into a different area. But I don't see Snowy behind me. Oh gosh, there's that eye again. Snowy, where are you? I'm getting eaten, Tyler, coming down right now. Hey, I see you, Rick's Snowy. channel. Good morning, Ricks. We're getting closer to finding Good the morning, eye. si Ricks. Whoa, another big drop. This is crazy. Alay. It feels like these tunnels are Ang laki ko. Yeah, Snowy, and this is the craziest boat ride I've Thank ever you. done. Thank you, If you Ricks. made it this far, make sure to subscribe if you still haven't already. Yeah, guys, but if you're already subscribed, comment I subscribe. Good morning. It dropped us off somewhere, and oh my gosh, I see the exit down there. Wait, did we actually make it? I think we did, Snowy, come on, let's get to the exit. I see the exit sign. Right, Tyler, maybe we can finally leave this weedy prison. Let's go. Mary, good morning. Whoa! Maulan din ba sa inyo, Mary? Your house. Wait till the smile. Kamusta ka na, Mary? I don't know, Snowy, but I'm glad that nightmare's over. Let's never go back to that lab ever again. Kamusta result ng ano mo? Disturbing. Yeah, totally, Snowy. Wait, someone's at the door. I hear the door. Thank you sa pag... Oh my Uy. gosh, the smile room found us. Ala, ang laki na ng utang ko sa'yo. 6 months na. Thank you. Update lang ako. Bumabagsak na naman yung ano ko. Oy, Loves Claudette. Good morning. Nakatamad kasi maglaba. Maulan. Thank you. Alam ko busy din kayo dyan. You're playing a super fun new find the game. But you come true. You make me feel brand new. Oy, Sir Dawan. Good morning, Sir Dawan. Almusal na ba kayo? Nagkapi-kapi na ba kayo? Morning, Sir Dawan. Salamat. Guys, we're in for an adventure of a lifetime because we're not just going to one specific place. We're actually investigating 20 different locations. The snows are actually trucking. It's also clues to figure out what the hell went down so many years ago. Update lang ako kasi kulay gray na yung aking dashboard. Kawawa na yung aking dashboard. Ayun lang ako today. Kita mong naulan. Dapat nga hindi ka nalabas ng bahay, inaulan. Huwag mo nang akiting lumabas. Ay, ano nangyari? Thank you sa 5 milyon na nandyan. Salamat po. Hindi ako makapag-deliver na ulan.
30, 40. Oh my gosh, it's so scared. No, it's soaked. Don't the chicken is still okay. Take the chicken from the tray. And mix it. It does. Add cheese and shake like a trumpet. Here we have Cheetos and eggs. Now drop the chicken into the hot oil. Cheese. Take it out onto the tray. Ariel. 7. The potato. Bulalo. Ano to? Camel 1, 2, 18 plus ito, 30, 39. Below. Itlog. Ano to? Ang labo ng Daddy Monsky, good morning po. Ay, wala kang dam. Okay, kita ang moderator. Give me some coffee. Ano pong gusto nyo? Yung kape, yung timpla na o yung nasa lagayan pa? Five, six, nine, 10. Yan ba yan? Thank you po. Thank you sa mga sumilip. Thank you. Give me back my egg! Hurry, hurry! Nice to meet you again! Welcome to JJ's Gold House! And this is Pinky Silver House! Who wants to visit our place? Me! I wanna go! Don't start with me! Let's join Tina. 3 in 1. Ay, pareho ang gusto nating kape, sir. Original. Add some salt, then chili powder, a little black pepper, and finally turmeric powder. Okay, now to a You have a white school host. Anong white school? You have a white... Ano yun, sir, Dawan? You have a white school? Ano white school? Hi, Kulits. Good morning. another layer of black flour. Pabili. Ano po? Ito na. Dalawa. Ilan? Dalawa na. Tina, please fry some chicken. Piso. Okay, give it to me. Pour the Cheetos onto the tray. Kami. The next chicken fries will be poured with Cheetos. Kulits, kape na. Okay, done. Daddy Monsky, thank you. Kulits, kape na. Anong kape mo? Mama, ayoko na.
Sopas. Gusto niyo sopas? Nagsopas ako. I just woke up with a twin cup of coffee. Anong kape mo? Nescafe, please. Original. Pareho tayo ng gusto. Original. Wow. Ay, paano ako mag-deliver nito? Nakakatamad lumabas. Maulan. Ang cute ng mga total dyan. Timpla na ng kape ko, Litz. Yun. Yung salita yan, JM. Uma-uma. Hapon ka na? Nasaan po? First pa. 9. Ilang sampalok? 10. 28. 23. 4. 10. Yes. Ah? Ano? Ah? Ay, wala na. Ito na lang. Surprise na blue. Isa? Thank you. Ano sa'yo, be? Ano? Anong gusto niyo daw? Parang lollipop. Ito. Ito? Parang lollipop. Parang lollipop. Yan. Be, ah. Magic Ano yun? Ay, lollipop wasing mo. sing. Ako open Ayun, din. di niya abot, be, yung candy. Ako open din. Christmas. Ano yun? Candy na agad, aga-aga. Ano po? Ma-open mo.
Lista to kay Papa, ha? Sabi, wag mo ganyan. Pag nahanginan ka, duling ka na talaga. So big lollipop. Saan yung listahan ni Papa mo? Lagot ka kay Papa, makikita niya nag-candy ka na naman. JM. Candy. May listahan yung yung mga anak ko. Malalaman ni Papa na candy ka, lagot ka, JM. $45, $50, $59, $28, $18, $12, $15, $6, $12, Ang palit nga po. $87, $40. Magkano yan? Ayan ko lang. $40. Ay, wala akong pampalit dyan. Dami kong piso. Ang dami ko pang piso siyan. Para pang 32. paano ko ito kukunin? Wait lang. Ang dami kong piso dito. Nanalo kasi ako sa iyo. Okay na, nakuha mo lahat. Nakuha mo na lahat. Marami akong piso, oh. Tambak ang piso ko dito. Tindahan dito. Oh. Ay, ata. Nasa sayo ka, saan ka bibili? Tambak ang piso ko, ipapalit na piso. Kapilin nga ng yelo. Yellow? Sure ka? Yelo po daw. Final answer? Ate Mabel, magkano to? 5. Ay, Ah. Ten na agad? Ay, hala, hindi pa nalabas yung mga... Hindi pa nailabas yung aking palilitan. Bilis mo ng oras. Sabi na pala ako ng bukas. Harap matulog eh, malamig. Tulog, malamig na ang panahon. Baby, you don't know what it's like. Love somebody. Somebody. Tommy. Gabi. Lagay tayo ng ano sa Gabi. Kalbo na yung ating chichuryan. Anong nawala? Lower. Ano pa? Alin ba? Ito tata. Ilan? last meron po kasi ng ice cream. Meron ba? Ano? Cookies at Magnum ang flavor ng 5. Anong gusto mo? Ha?
Yeah. Thank you. Miss talaga itong logo. Ang bilis sumunod. Yeah. Ang dapat ba? Kabubukas mo lang. Hindi. Oo, siguro. May inakuha ko kapon dyan kay Aaron. Kano ba yun? Kunti lang. May anak kong bayad ha. Nalista niyo. Bel, may anak kong bayad. Magkano? Yung ano yata yun? Anong kinamot eh? Mismo. Saka si Bel. Isang sigarilyo. Ilang sigarilyo? Dalawang porso. Dalawang kano. Ay, pupunta na ako sa buong. Hindi. Na. Panghugas? Aryo. Meron kang sundot sa mga. Yung ano lang, medium. Yung pangalawa sa pinakamaliit. Yung ganyan, wala nang Ito lang. wala nang mas malaki dyan. Ano po, yun lang. For the queen! Ano yun? Ano pa? Ano ba yun? Aryo. Ilan pa? Tatlo. Ano yung ba yun? Tatlo. Green, red. Red. Ay, may ay, gusto na kayo. May tatluhan ako dito. Anong gusto mo? Dalawahan, tatluhan, ate? Ano yun? Na Ariel, dalawahan, tatluhan. Dalawang. Green? Red. Move it back! Won't be so lucky then. For the queen! Yan. Ano pa? Yan. Ano yung kapon mismo? Tsaka, Also. ilan portion pa? Dalawa. The snowlands are destroying the sports. Dalawa. I don't know what's causing it. And those people are fighting with the owl. It doesn't make any sense. They hate the air for animals. They have a queen now? I know you're park ranger. See me behind this? So, ito na rin. Monster has a snow owl. But they don't give away the snow. What if the snow owl is just making different sports? Like, what if it's the forced way of dealing with fear? We have to know more. Me and Micah Michelle are going to the snowlands to find out the orphans. The deer was evil. This owl might not be too. 193. Ha? 193 lahat. 193. Opo. If we don't prepare, we won't survive the night. Yeah. And this is for the puppet. Kairon ka ba kumuha na? Oo. Bukod yung kinuha mo sa akin. Hindi kay Aaron lang ako kumuha. Tayo ba kumuha? Seems to like lights. Oh, sa akin ka kumuha. No. Tapos kumuha ka din kay Aaron. Oo. Hindi, yun lang kumuha ko. Hindi. Hindi mo lang kung kay Aaron ko. Isang Basta isang beses lang. Oo. Oh, sa akin. Ah, tayo ba yun? Isang mismo tsaka dalawang porso. Ako. Oo, sa'yo no. 32, ay. Tapos Ano na ito? Tatlo na yung 153 lang. Nadoble ko yung ano sa akala ko kumuha ka doon. adobo yung ano. Isa lang sa beses na kumuha. Sige po. Im sarap.
Ilan? Crimson po. Ah, crimson. Pink lang. Sige po, dalawa po. Kala ko imsarap. Ano pa po? Oh. Mga kaplay labas. Dabon. Maambun pa mamaya. Maaga pa anak. Malakas dabon. Eh, maaga pa nga po. Ay, May close up po kayo, yung green. Meron pa. So, magkano po itong gamit? Tagpipiso lang po. 5 piraso lang. Alin po? mga kaplay ko. Labas. Yay! Happy, happy, happy. Ding, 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 ding. Happy, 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 happy. Please na ako labas ko ng dabon. Parang rainbow. Walang ma. Parang rainbow. No. Walang rainbow. Wala ko labas sa way lang. Dabon. Mamaya po, pag malakas na malakas, bawal ganyan. Magkakasakit ka. Di ba mo? Oh. Yung as in, super lakas, pwede. Nako! Nasaan na to? Wala. Wala na naman na ganito. Gabi, wala na. Kamu na, mama. Kung mo magkasakit, Ayoko. Hello? Oh, wala. Wala, ma. Wala. kamo nga walang batang naliligo. Okay na. Ay, nako, hindi okay sa akin. Ito dito. JN! Ay! I-close ko na yung pinto niya. Okay lang, ma. Hindi nga okay sa akin. Magkakasakit ka dyan. Hindi. Hindi pa. Ay.
Marunong ka pa sa akin. Hindi po, ma. Yes po. Hindi po. Yes po. Hindi po. Yes po. Hindi po. Hello? Oh, wala. Do you have a sausage? Ay, wala. Wala akong sasaji. Nabibili niya? Okay. JM! Sabing na ambon? Malakas dawan? Wala na oh. Umalis na. Sumbong kita kay Lola Sol. Sabi ko mag-school na lang kasi naglalaro ka naman. Tatawagan ko si Lola Sol. Lola Sol! Mag-school na lang si JM. Ayoko. Oh. Pumasok ka dito. Ayoko sulat. Ayoko sulat na. Susulat nga tayo. Hindi. Ayoko. Pumasok ka nga dito. Sumbong kita kay Lola Sol. Lola Sol, si JM ah. I have 16 likes. Ah, malakas dawan na. Kita? Malakas? Makita yan, malakas ma? Makita ko malakas. Ah, makita ko Ay, malakas. sabi wag magpaampon. Pasok na, pasok. Oh. Halika na. Kulit mo talaga. Bigay kita sa Bombay. Halika na. Pasok na. Ay, Gas will be kept for now. I don't see it. There are a lot of these people around the campfire. Don't get me wrong. Not this type. Ah, malakas dawan na. pumasok ka rito. Ah, wala pa. Chicken. Wala pala ako chicken. Tapos, order tayo kay Blue. Order. Lucky me. Ano nga to? Spicy labuyo. Oh. One, two, ah, two.
Ano to? Spicy chicken. What do you need? We can help you save face. Matawid ka daw, Lola? Tawagan ko si Lola. Si Lola, ano? Kalabas. Kulit ka. Malaki ni chicken. The device is ready. Ano pa? Wala po? Wala po? Wala po? Ako eto, eat. Eight isang laman ito, di ba? Ay! Tak, tak. Ah, 6 lang. Mama, malakas tawon na. Sweet and spicy. Mama, malakas tawon na. Pumasok ka dito. Ang kulit talaga nito. Pag ikaw nilagnat, dadalhin talaga kita sa doktor. Sinasabi ko sa'yo. Ang kulit ka talaga. Dadalhin kita sa doktor. Tapos tuturukan ka ng ano dun. JM. Dadalhin kita sa doktor. Tuturukan ka na naman dito. Oh. Sige ka. Makulit ka. Hindi ka masaway. Dali. Ano yan? May fish. Ah, dishwasher. Sponge. Bibili ko sigaw. Wala ata, Gigi. Baka walang ano, internet sa kanila. Nasaan ba ang bagyo? Nasa, ano? Saan nga lugar nun? Bulacan? Wala. Baka nasa kanila si Maymay. Meron pa yung
Ala, mapula din mata mo. O, susor eyes. Tingnan mo talaga. Ang kulit talaga nitong batang. Amo, basang-basa ka na. Pasok, pasok. Basang-basa na eh. Pag ikaw talaga nilagnat. Wala. Wala nagtatulog. Gisingin mo na si kuya. Ito kayo aalis na. Ayoko. Ayoko. Bakit? Ayoko. May kaaway ka? Hindi. Ayoko school. School na lang tayo kasi labas ka naman ng labas. O, pag nag-school tayo, lalabas tayo. Mauulanan ka. Ayoko. Hindi. Ayoko. Hindi. Ayoko. Basang-basa ka na, oh. Oh, di ba? Oh, di ba? Ang pangit mo. Aliko! Ate na may tira mo. Ano ba yan? Pawis o ulan? Ulan. May naglilista ng wala ulit. Vlog ko. Ito yung small. Why do you want to destroy the forest? Mom, play double. Mama, ako play double. Mama, ako play double. Mama, ako play double. Ma, ako play double. Please, ma. Mama, maling ka niyan. Ito. Sakit. Ah! Ano yan? Sakit kita. Bakit? Nabon. Baon yan. Ay! Mama, kape tayo, ma. Kape. Anong kape? Wait lang, nandiyan na yung tubig. Baga. Bilis nga, talagang parang wala kayo masyadong ano. Yan na lang. Thank you so much. Ikaw. Aba!
Candy? 10 pesos. I just wanna hold you right there. Sarap patulog, malamig. Kulit! Birthday ngayon ni Ma'am Angela, di ba? Why do you need the same forecast? This is the second time we've made it specifically. There are more secrets about this force than you'll ever know. Eta? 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 Kapalang balon? Ah, eta? Eta? Kapalang balon? Magkano po yan? 5 po. Para malus na. Kasi ito pang bigong. Please. Isang anak ko ya. Bigong dong po na. Ay, dalawa na po. Hindi kayo bisa kayo dito ba? Mama, parang balon. Ay, dito po isa. Yes, ma. Mama, parang balon. Nasaan? Ito. Babos. Saan ka kumuha ang money? Oh, bibili ka, tapos saan ka kumuha nito? Ha? Kung ako bigay money ko yan. Bad ang sinungaling. Saan ka kumuha nito? Bibili ka, tapos saan mo kinuha? Oh, di ba? Naman naman. Babaws. Napudol mo lang si mami. Yung babaws. Ay, ililista ko yan. Nako. Lubog na si papa mo sa utang. Bahala ka. Nako. Oh, Mama na. Ano? lista ko yan kay papa. JM, lagot ka JM. Ano pa? Tsaka? Anong north? Chicken, beef, Bye-bye. pork. Ah, 15. Ano flavor? Tag 10? Ay, 10 na pala. Big bubbles. Thank you. Doubles. Lubog na si Papa sa utang. Wee! Wee!
Wake up, it's morning. Pwede kong papalit. Ay, ano daw? Yung daw. Ay, dito. Ay, sorry. Chicken. Anong kulay yun? Natin. Ayun. So, we good of Big bubbles! Oh, but the photo. Okay na. Sakto yan, 50.
Ay, hello, hello. Ay, Ate Janet, good morning. play. Ohayo gozaimasu, Ate Janet. Ano to? Jadispitadia. Hello, hello to you. Thank you for your like and support. Hindi ko mabasa ang pangalan mo. Mag-end na po ako. Ako bibiling eggs. Ulit, salamat. Bye-bye. Naulan nga. Tingnan mo, naulan dito. Oh, diba? It's raining. Pero kailangan kong lumayas. Mag-end na ako kulit. Bye-bye. Thank you.